Uy, thank you. Oo, sir. Ako hindi na kaya gawin yun, sir. Boss. Thank you. Shout out sa lahat na nalubak diyan, guys. Good morning mga katol. Good morning, good morning, good morning. Ito tayo ngayon ng Antipolo. Ito tayo natin makalusot kung makalusot tayo. Samahan nyo kung makalusot. Woo! Hindi na tayo sa Mapcos Highway. Check natin kung may checkpoint dun sa may malapit sa Pugon. Ito na yung checkpoint kaya sabi nila. So, pakita natin. Lisensya sa ID, company ID. Boss. Thank you. Anong highway lang kaya yun? Hi, Pat. Morning. Oo, sir. Likod. Oo, sir. Ako hindi na kaya gawin yun, sir. Kayo pa. Nakain mo to? Oo, hintay ko na lang. Dynamics. Oh, Sino, sir? Tino. Ito tayo sa subscriber ni Sir Tino. Panurin nyo lang ha, Dynamics sa YouTube channel ni Sir ha. Pag may chance kayo, o kaya magpapagawa kayo, puntahan nyo lang dito. Anong highway lang siya, papuntang Marilaki. Ano mahanap, madaling makita. Tingnan natin kung may pag-asa pa yung natin. Yung bags natin. Yes sir. Maras tayo? Oo, AGB rin. Saan ka, no? Saan ka malubak? Sa C5. Ako sa kapit mo yun, no? Sige. Grabe yung tama ng mags natin. Actually, dalawang parts yung may tama. Isa doon sa isang side, isa doon sa may side. Pero mas malala yung kabila. Pasat. Yun, dalawa na kaming ADB na sira ang mags. Hindi ko lang kung hindi magandang klase ang mags ng ADB, pero pag malalim malubak siguro hindi na uubra ang kahit magandang magandang mags. Mags Doctor. Ito yung pinakasira niya. Diyan. Yan yung pinakapanukat ko siya. Oo, ayun. Para malaman kung yan, igang kalayo din yung ano yan. Medyo malayo nga, no? Mahirap nga pag marami sir, no? So yung mapapansin nyo yung bengkong na nangyari sa mags natin. Pero sa mga nagmamotor dyan, ingat tayo, doble ingat. So yun yung Kaya walang problema. nakikita nyo yung maling tabakal na yun, yun yung sukatan kung naka-align yung mags nyo or yung rim nyo. Grabe tsura ng gulong natin mga katol. Puno-puno ng sealant. Kakabiyahin natin ng malayo. Yan. Actually pwede pa siya. Yes sir. Yeah, yung part na bengkong, no? Mayroon pa sa konti-konti pero mamaya ipa-finish yun pa. Ayos. Solid to. Ito kakatin pa to, tapos papalitan natin ng ibang part doon. Kailangan mo lang ano siya. Tapos yung next yung kabilang part naman. Kabilang part, sinayos mo natin to. Ito nakababa, sinulak na hindi na siya nakababa. Hindi pa siya finish. Ano pagplano mo. So yung next part na gagawin,
yun na yung basag na part. Ano po yung gagawin sir? I-welding, no? Kakat yun sir. Ikakat muna siya. Papalitan ng kukuha ng ibang parts na rin. Kukuha na ibang part o ibang bakal ba yun? O ano? Yun yung part na nasira, na-crack. Kapag kahit linggo na dyan. Nagbawa sila rito sa part na to para ikabit doon sa mags natin na nasira. At least nasa malinaw na, may linaw na tayo. Thank you sir, thank you. Hello mga katol, andito tayo ngayon sa Dynamic ulit. Nag-break time muna tayo, nagkape muna tayo saglit kasi medyo tumagal yung ano. Mabot din ng mga 2 hours yung paggawa ng mags natin. At check natin kung ano nang resulta nung ginawa nilang mags. So yun mga katol, nasa 90% na nung tsura nung mags natin. Parang walang nangyari, parang bumalik sa dati, no? So tignan natin mamaya kung ano yung pinaka magandang angulo na makuha dito sa tsura ng mags natin. Okay? Gumagawa rin sila dito ng mga makina rin ng motor kung may mga crack or mga damage. Kabila yung ganyan. So, pag ilipat natin siya ngayon, Parang walang nangyari po. Grabe. mahirap nga lang. Matagal lang naman. Matagal mo. Grabe akbay namin. Tapos saka na ano, na lubak. Hindi sa EDSA eh. Labasa yung mga buta sa EDSA. Kaso kung bibili ka talaga ng bagong mags, no? Oo. Dami. Pares, magkano. Hindi naman pwede bumili ng isa lang. Oo, dito. Mga katol, yung motor niya, no? Yung Raider 150. Inaalay na rin yung mags niya. Saglit lang, siguro mga 1 to 2 hours maghihintay ka. Swerte-swerte ka pag walang ganong pila. Yeah, okay. At least may nakakausap tayo dito. Hoy, thank you. Pinsan na Carlo. Yung alam ko, medyo may problema yung mags natin. 95%, almost done na. Ay boss, kamusta? Puro ko sa YouTube saka sa Facebook. Magaling sila gumawa. Talagang puro mags talaga yung alignment. Tama rin, tama rin yun. Parang nakakapandala na no? Parang gusto mo na lang magdaan-daan, magpatakbo Boss, thank you. Okay, thank you. May graduate na naman. Sige yan. May panibagong nagawa na naman ng art dahil. Hello ba ka Bengkong ka rin. Saan kayo Bengkong sir? Doon sa Tandansora. Tandansora naman. Ay, marami dyan sa Tandansora. So, konti lang. Ayan o. Ganyan din yung akin. Ayan. Umusli. Nakita ko sa YouTube meron silang Oo. makina Iba kasi pinapalo. Pinapalo. Ito, oo. Baka kasi mag-crack yung mo dun sir pagka pinapalo. Medyo malalim yung butas. Malalim. Hindi ako nakapamreno. Kaya takbo ko nun sa mga 65. So yung tama niya, tama ng mags niya sa likod naman. Kapisado na magpaplas wala pa 1 minuto baka started no? Parang wala nang nangyari sir. Alay na rin siya no? Hindi mo makapansin yung yung pinag-weldingan. Sa akin doktor hindi mo makapansin. Oo. Diyan kadito yung gulong natin. Sabay nung yung rotor. Kasi hindi pwede siya isama dun sa paggawa dahil baka masira yung rotor natin. So kinabit yung gulong natin para malaman kung yung mag saka yung gulong walang sisingaw na hangin. Kinabit na yung pito, no? Pero ano naman siya, flexible. Kahit ni boss, ni master yung gulong. Bilog niya. Yun.
Mahal pala pumuputok, sir, pagka binobombahan. Lalapat kasi siya, naipit kasi siya sa loob eh. Okay. Pagka lalapat siya rito, parang bibitaw sa doon sa gitna, kaya parang nagpupwersa siya. Ibig sabihin, pit yung ano, Ah, sakto rin sa max. ilan yung hawin mo ito ba? 29 lang, 20. 29, 30. So, shoutout kay Max Doctor, shoutout kay Dynamics, shoutout sa mga staff dito. Napaka-solid yung gawa nila. Halos mabilis lang. Hindi kaya abutin ng isang araw para gawin yung mags nyo. At yung mga ano dito, pyesa, meron naman din sila kung sakaling kalanganin nyo. Saka yung mga tao dito, napakabait, napaka-approachable sila. So, yung mga sikretong recipe ng pag-aayos ng mags, pero sikreto na yun, hindi natin pwedeng sabihin sa vlog natin, no? In respect in Act Dynamics. Kay sir, kay boss, salamat sir. Ayun na, kinakabit yung rotor natin, no? Huwag kalimutan mag-subscribe kay boss at sa update namin sa YTV. So yun, salamat sa pagkakataon boss. At yun, pumunta kayo sa shop namin kung may mga problema yung mga mags nyo, pang motor, pang big bike at mga pang kotse. Pwede yung bengkong, pwede may giwang, or yung may mga crack, pwede din po ginagawa po namin yun. So yun, so thank you. Yes! Woo! Thank you, thank you. Shout out sa lahat na nalubak diyan. Try po natin si Sir Gio1 Moto. Shoutout pala kay Sir Stay Tuned. Pinalo ko at sinubscribe pa ako sa YouTube channel natin, no? Shout out sa mga ano dyan, taga-bayan, yung Secret Weapon Army. Noon mga katol, kasi ninyo, no? Parang walang nangyari sa gulong natin, no? No? Ito yung part na dinuktungan. So parang wala talaga. Parang normal na gulong na lang, no? So yan. Yung bengkong dito na ibalik sa dati. Tignan nyo, parang walang nangyari. Good job, Act Dynamic, good job. Dumating tayo ng 8:30 dun sa shop ng Act Dynamics. Tatapos siya ng alas 12. So total of 3 hours. Yung 3 hours na yung mabilis na yun mga katol. Mabilis yun. Ikaw mo pa kinabukasan, yung iba kailangan mo pa i-schedule. Dito sa Act Dynamics, wala kang kailangan ay pa-schedule pa. At take note, take note. I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why, hiding by the baby, losing my mind. Don't try to save me. I feel alive. My world is faster and faster. The tears and the laughter. I'm here for the ride. Yes, yes, I'm an emotional mess. Yes, but you wouldn't want me unless. Yes, 'cause you know how wild it could get to love an emotional mess. I'm in a trance, spinning out of control. Ay di